O, doon lilimos kaliwat. Oo. Alas merkado ko na yung tabo at ako. Hindi na magmakatrabaho rin. Nag-stroke na. Daan nagtigkita mo good man dito pag nalingkod. Oo. Kaming kulak ni Sir Manny. Kaya bago ko nakapakulog. Dalay nalalot pagpasahe. Ayan. O ay nalalot pagpasahe para pagka diri may baniba ng Team Kuan, ha? Salamat. O, ala. O, ani kita din naman. Nakita ka mo ito, no? Kumbaga magdidit-dit, pwede ka mo din magpaduso-duso katapos niya pangaunit bibingka. O, mo ininira din ni. Ang bibingka, akalsada. Diri akalsadahay. Kano adi baw-baw it pag butang? Ilarong nga baw-baw man ko. Ha? Ilarong nga baw-baw. Aw may dadiday larong gihap. Awa mo ko din mga kahadton mga kuan. Pero may dana luto. Waray pa. Awaray pa. O Senyor San Miguel. Patlad to. Umapatla. Man? May kuan. Ibang kuan o kabait. Pera nga mga pasaheros kanina naton pagka na sumakay. Dito karoy sigon nga basta kamo sumakay didihiton spaceship. Hakada ko pasaheros nga nasakay. Pero minti kita ito napakyana. Okay lang ka mo maupod ha vlog. Kaya may dahiton paper nga di rin naruruyag. Didiluwat nga side. Oy, good morning. Oh, good morning. Today is April 10, 2024. Oo, good man ano. Pagkasunod-sunod an kuan an holiday. Kanan idil adha, idil fitr. So binabati nato na naton mga sangkayan, mga kapatid naton nga Muslim nagsasauro kag idil fitr or idil adha. Idil fitr ada. Oo. So, kumusta? Today is a Wednesday, April 10. Ayan daw. Bahan sumiring ang pagadiri naton ginaasi. Ito naton mga subscriber ha YouTube. Oo, sorry ha. Napakurahab ngayon. Hijas Pugi hana Saudi Arabia. Ala, naabot man ngayon kita ngadto ha. Kuan Saudi Arabia ng mga subscriber. Oo. Manu Errol tapitan pero mintin na tamsak. Oo, na salamat tayo mo Manu Errol tapitan ha. Di ka gudlagyan baga na nagkukuha na ako, baga na baya ha. Ino pa? Amigas TV. Oo, mga panluto tiyan, mga pinanguan liwat, mga magrasa. Kumusta ka mo? Dixie. Oh, hirino pa ba't mga parag-comment dida nga ada YouTube. Oh, basta ada iyo ha. Salamat tayo itong mga iyo suporta no. Pinagit iyo baga pag subscribe unta no. An iba pa nga baga tigkita nga diri nakakuha nitong bell, charot. Pakialayon nala pagkuha na tiyo notification bell. Ngan dinigya po naton Facebook mamay kadad duro ng kadamot aton baga magsurunod salit sa danggod naton ti upayo na no aton baga pagdarahay an 6.5. Oo, alagad road to 10,000 followers kita. Oo, an iba mga magkirita alayon nala baga pag baga pagpalo di nga ni pag-like ha. Salamat o kita ato malay ni panuyo kalipayan nga para ikakaupay hiton kuan pero naton la kasi ni panuyo simple la kalipayan. Oo, baka makaghatag lang kalyawan at yung mga diri nagpapakauli labi na taad to abroad. Oo, mula ito na baka nakakakongkuan, makabulig-bulig. So di bangko taton YouTube kuan monetization naabot pala $68 ha. Dari ko pa man na iyo oras kita nga baga makatagamtam ito. Baga bisla tagsurusing pinta. Oo, bisla tagsurusing pinta pero simpre tuto nga untat $100 kay nakaong-kaong gapin, hindi rin good din certified nga alien. Nagatagihapon mga
Panginang Lanaon, tare si Taton Batos, abaga ginagastusan, Taton Iroy, ginakaong-kaong giya pa. Oo, pero amo itong takuan, abaga makakapanhatag kita. Bisla baga tag surusing kwinta, kaya ini, babalik tag nga ako dun. Amo sinisiring nga, balik-balik na itong grasya. Diri kita pwede makagdalagan itong grasya, kaya grasya pastilan papaambit na nga nito na iba tao. Diri gud kita sugad ka gahaman, masasalaman kita pero nakakagpaambit kita, makuri kita baga magpinakakuan tatong kalugaringon nito. Sasa lang aton la ha matigadi kitahan kuan kung may danaluto nga bibingka hindi diha sulano baka patilawon tahi manlanda baga karuyag ko nun niya kumuan kumilaw. So amo itong mga sangkayan ha, sarang kayo lagyan kita. Shoutout kita mga bago nga followers yan nga da nganin nalayon nalano at tundiri pa madali man lat pag pindot it like. Wow, charot hindi nga ni palo ha. Ito na nag-arasong-song na. Anay. Parang pag nalilipat tikat ko San Miguel. And din Hisulano man ng tulay. Makakasabot ka dahil ka mo ito nurahoran ng bali magkita mga Jerry 2020 pa. Iya ko kay 40-0. O ano kita din naman nakita ka mo ito no. Row at dirit mag laga. May dala? May dala? Row may dangira bago na nga pisto ha. Diri na at dito ligid ura-ura dito pwede pa magpark nga mamay kala kumbaga magdidit pwede ka mo din magpaduso-duso katapos niyo pangaunit bibingka. Ano sakto katapos niyo pagkabubusog pwede ka mo din magpaduso-duso. Di nga ni magpupuros wala agad liwat mo ininira din ni ang bibingka akalsada diri akalsadahay. Ano ba ito ni Mana? May ginpipi para nga nira tapos yung susugadit nira din kano ade baw pag butang Ilarom ngan baw-baw man po. ha? Ilarom ngan baw-baw. May dadiday larong gihap. Awa mo ko din mga kahadto nga mga kuan. Pero may danaluto. Waray pa. Waray pa. Senior San Miguel. Tanuron niyan kita yung mga bilta. Mga pera pa kami noto. Tara kami Ha? 30. 30 minutos. Tala mamaseros lanay kita. Malibot lanay kita. So didi ha. Mamay kala kayo na sobra na 30 da. 30 views 30,000 views wala agad mabilta kita niyan. Mamay kala iton nga buruhaton nito niyo tapos baga makakakuang kita yung sugadaira dako to niya bulig diha pintalon kaya na ipropromote naton iton mga sugad iton nga magpakarabuhi. Kumusta yung mga dulawi dahi? Ha? Okay la? Na-eskwela? Ay ka na-eskwela? National ano ka na ngayon? Ha? Grade 3? Ano? Grade 9. Payaga. Grade 9 na ngayon. Shout out ko na kita. Ano ni mong haran? Ha? Ano yung ngaran? Ha? Ruby, Ruby. Yatok yung Ruby. Din yan Malik po kita nga katima. Diretso lang. Yatok yung Ruby. Pag yan nasusungo ka na pamimerkado. Pero minti kayo ko pamimerkado. Danay.
Hindi ba kaya mo ba? Marang ka nagyap magluto. Marang ka nagyap magluto. Ang guti lang kung luluto man, apritada. Minudo. Kunan, wala. Marang ka magtuon. Ala, God lang. Rice cooker. Diri. Salamat Rabi. Ayun na. Ini? Oh, okay. Ayaw nawong. Oh, shout out tanay. Shout out. Dali na, kita na. Shout out. Laga daw. Ay na. Patlad to. Umapatla. Man? Oh, may kuwan. Sira na patla. Tulo pala. O tulo. Pag di na mo. Oh, thank you. Hoy, shout out. Ano ka? Ato pa na pa shoutout. Ay na. Sangkay. Sangkay ito. Di mga marites ito ba? Ay ka na. Dali. Mauli ako. Oh, idol. Oh. Ano ba yung nagdalagan man ini? Oh. Oh, bad daw. Tatagan tayo ng 1,000 na yun, ala. Sige, thank you. Oh, adi naka. Oh. Adi nakapalit na kitahan, bibingka kalsada, diri bibingka kalsadahay. Ano ba ito? Naratol logo di mana. Mga itira ginihinulat, makadi kita. Maulianin kita, dodulong tayo ni kanman landa. Oh, ang sulibang ko ano, kabait. Pira nga mga pasaheros kanina naton baka na sumakay. Dito karoy sigon nga basta kamo sumakay didi hiton spaceship. Uupod kamo dayon ha aton siring pa Burbalabag. Siyempre hakada ko pasaheros nga nasakay. Pero minti kita ito napakyana, okay lang ka mo maupod ha vlog. Kaya may dahiton paper nga di rin naruruyag. So we respect itong privacy itong usa nga manarakay. Kaya we cannot please everybody. Oh, we cannot please everybody nga. Nga tanan nga't binubuhat. Lilipay, maging maupay man, maging maraot, pero minti iton may dananihig taas iton kiray yan ka din mana Dolok pa to. Pamahaw. oo mo, pag nakapamahaw ka na kan kuhan, manalin di na ka pamahaw kan sa manalin pag nakapamahaw ka na lugod Pero nagtataga ko kahiga. Pumahaw ka na lugod. Pero paglinakad para makakaon. Thank you. Oh, may kala ito na kuwan. Babalik yung puton, susudoy. Taga-Tipulod to. Oo. Ikaw taga-Tipulo ka. Oo. Kilala naman to. May kala no. Pagkabuhi. Ako adodok na lakat ng limos. Doon lilimos kaliwat. Oo. Agas merkado ko na yung tabo at ako. Oo yan. Kaya noon yung trabaho, ano? Awaray, Kristo, bulangan. Aba daw, liwat ngayon. O Kristo ka ngayon na bulangan. Oo, kunain ng tembe at Awa mo lang yung baka nabaruan na remedyohan. oo, awaray ko man ang ispirahan. Pero yung pa-eskwela ka na mo kaganak. Ipapa-eskwila, elementary, nakaupan ako.
Oray ka na baga magpursige. Oray na. Daw liwat ano. O yan, nanlilimos ka ito ngayon. Oo, okay, wala. Okay, sa bagay, danig Hindi na makatrabaho rin. Kaya nag-stroke na. danig tigkita mo good man dito baga nalingkod. Oo, kaning kulak ni Sir Manny. Kaya bago ko nakapakulog. Dadaw lang ko, nadamong mantot mahatag ay hindi na. Taga din hikag. Ay, kadapit, sulon. Igala, sagot. O din ni. Away ka din ni. Oo, pero dito ka pilipong. Away ka din ni. Dalay nalalot pagpasahe. Ayan. Away nalalot pagpasahe para baga diri may banibanan timkuan, ha? Salamat. Oh, ala. Hinay. Ay na ning tungkod. Oh, Ano? hinay. Baga pag-apras. Ang gabit ko na yun. Oh, sige lang ako na rin ito. Oh. Ala. Salamat. Oh, ano sa payan? Di masakay ni. Masakay ka mano ka na, libre la. Dire pa. Oo. Ay, ano sa lumalabad ka ba? Baka magdiwa. Okay. Siya lang, huwag sa akin lang kita ha. Welcome to my vlog. Sarot. Okay lang mo po the vlog? Uy, salamat. Ay kita San Miguel. Ika di hawal lang po. Okay. Let's go. Ano pa ito yung ngaran, sir? Naranig ka mo kanda Edmond LRT? Hindi ko na kilala. Basta may kanda Kuya Ivan. Ivan? Okay. Nag-vlog ngayon si Kuya. Oh, okay lang. Okay lang. Okay na yan. Ay, taga din ka. Parang alam ko. Oh, alang-alang pero ada ka kan Ramos na Nag-board. nagbo-board. So shout out sa mga taga-alang-alang. May dako sangkay dito yung Mario Capon. Nakilala kan Mario Capon? Familiar na po. Oh, anakan ta. Pero teacher to niya. Mga kapong kasi ako, hindi ko ano kung sa mga major. Oo. Mario Capon. Classmate ko yung college. Ikaw college ka, no? Opo. Ay ka nagka-college sa EBSO? Opo. Graduating na. Opo. Wow, ano niyo mo course? Civil engineer ko. Wow, bungga! So kontrata kayo ni mga kontratista, no? Opo. Good luck, team mo career. Ano yung ngaran? Marga po. Marga. Carnicer. Thank you Marga for the time. Shout out kay Lodi na mga taga Karigara. Karigara lang alam.